Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'ad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, <clears throat> Mga kapatid sa Islam, ang tatalakayan natin ngayon yung minsan ang tao po dumarating yung punto na parang wala na siyang silbi sa mundo na parang pasan-pasan niya ang lahat ng problema dito sa mundo hanggat hahantong sa sandali na gusto nang magpakamatay ng isang tao. Ano po? May mga ganyan. <clears throat> At may mga nag-message din sa akin, nagingin ng advice, ang kanilang pananaw sa kanilang buhay, parang wala silang kwenta sa mundo. Yung wala silang silbi, parang walang halaga sa mundo, ano, parang problema na lamang ang kanyang dala sa kanyang pamilya, hindi siya masaya, ano po, kung baga, <clears throat> nakapag, hindi niya nasusustentuhan o nagagampanan ang kanyang obligasyon bilang isang ina, ama, kuya, o ano man yan, hanggat, ang gusto niya, parang, sana, mamatay na lamang ako, mawala na ako sa mundong ito. Ang lahat ng yan, ay mula sa shaitan. Tutuldukan natin, ano po, tutuldukan natin ang punto na yan. Kapag dumating sa sandali na ikaw ay nakaisip ng ganyang bagay, yan ay haram. Ano po, Mula sa syaitan At mayroong hadith na sinabi ni Propeta Muhammad SAW, sino man anya ang magbigte magbigte gagawin niya ito habang buhay sa impyerno apoy. Sino man ang tumalon sa mataas na lugar para magpakamatay, gagawin niya rin yon ng habang buhay sa impyerno apoy. Yung magsaksak ng sarili hanggang sa mamatay, gagawin niya rin yan sa impyerno apoy habang buhay. Ngayon mga kapatid sa Islam, ito 'yung tanong. Ano ang lunas? Ano po? Ano 'yung lunas upang maiwasan ang ganyang bagay? Ang lunas nasa harap lang natin. Nasa harap mo lamang. Ano ito? Ang magbasa ka ng Quran. Ang magbasa ng banal na Quran. Sinasabi sinasabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Sino man anya ang tumalikod sa pag-aalala sa akin? Sino man ang tumalikod sa pag-aalala sa akin? فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Katotohanan para sa kanya ang miserableng buhay. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى At sa kabilang buhay, gagawin namin siyang bulag. قَالَ رَبِّي لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى O aking Panginoon, bakit mo ako tinipon kasama ang mga bulag. Ano binuhay mo ako muli na bulag? O kada kun basira samantalang ako naman ay may paningin ng ako na sa mundo. Ang sabi ni Allah, "Kal kadalik atat ka sa sapagkat dumating sa iyo nung ikaw ay nasa mundo ang Quran, ang Sunnah, ang mensahe ng Islam at tinalikuran mo ito." Wa kadalik al at sa araw na ito kakalimutan ka rin. Ngayon mga kapatid, napakalinaw ng talata na ito na sino man ang tumalikod sa pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kakalimutan mo ang lumikha sa iyo, ano yung ganti niya? Miserable ang buhay mo sa mundo. Dalumhati, malungkot, kahit namayaman ka pa, kahit marami kang pera, kahit mataas ang posisyon mo dito sa mundo, kahit malaki pa ang kinikita mo, ang sahod mo. Ano? Kung malayo ka, tandaan niyo po, kung malayo ka sa pag alala kay Allah, pagbabasa ng Quran, pagsasala sa tamang oras, ano, pagdizikir sa kanya. Kapag hindi mo ito ginagawa, miserable para ng buhay mo. Yan ang kasagutan. Napakasimple lamang. Sabi, sinabi rin ni Allah sa mga Quran, Taha ma anzalna alayka al-Quran litashqa. Taha. Ma anzalna alayka al-Quran. O Muhammad, hindi namin ibinabasa iyo ang Quran upang ikaw ay maging malungkot, upang maging miserable ang buhay mo. So kabaliktaran, ang Quran, ibinabasa atin ito upang tayo ay maging masaya dito sa mundong ibabaw. Kaya mga kapatid sa Islam, kapag ikaw ay nalulungkot, nagdadalamhati ka. Nag-iisa ka lamang, sabihin natin, nasa gitnang silangan ka, nasa disyerto ka, malayo ka sa pamilya mo, malayo ka sa mga mahal mo sa buhay, o di kaya naman yung hindi mo na nakakaramdam ka na wala ka ng kwenta dito sa mundo. Yung parang wala kang silbi. Anong gagawin mo? Magsala ka. Baka naman, sabi natin, nagsasala naman ako limang beses sa isang araw, pero bakit nakakaramdam pa rin ako na lungkot? Baka naman, kapatid na Muslim, nagsasala ka nga ng limang beses sa isang araw, ngunit yung pagdarasal mo, katawad mo lamang yung nagdarasal. Wala sa puso mo. Gumagalaw yung katawan mo, oo, oh, Allahu Akbar, pero wala naman sa puso mo. Ganon din sa pagbabasa ng Quran. Nagbabasa ka nga ng banal ng Quran, ngunit wala naman sa puso mo. Gayun din, nagdede ka nga ngunit wala naman sa puso mo. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa banal ng Quran patungkol sa kanyang salita, "Ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izhatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fi as-suduri wa huda'w wa rahmatun lil mu'minin." Ya ayuhan nas o mga tao. Kausap niya ang mga Muslim, Kristiyano, Hudyo, ang lahat ng tao kausap niya. Qad ja'atkum maw'izah, daw sa inyo ang aral. Ito yung Quran. Ano po yung kasaysayan ng mga naunang tao na bakit sabla ng Quran yung mga mangyayari, yung mga akida, yung paniniwala, yung mga alituntunin ng buhay natin dito sa mundo nakasaad sa na ng na Quran. Mu'idatun mir no? Dumating sa inyo ang aral mula sa inyong Panginoon. washifa lima fi At ito ay gamot sa inyong mga puso. So ang Quran ang katangian ng Quran, ano po? Gamot sa ating mga puso. Ano yung sakit ng mga puso? Yung shirk, unang-una, yung pagkatambal kay Allah, yung inggit, yung galit, yung puot. Ito yung, ang lunas niya para mawala yung mga, yung mga bagay na yan sa ating mga puso. Magbasa lamang tayo ng na ng Quran. Nasa harap natin ang Quran. Ang problema, nagbabasa ba tayo yan? Ang tanong. Hindi po ba? Nasaan? Ang iba naman, marunong basa ng Quran. Pero hindi nagbabasa ng Quran. Kaya miserable ang buhay nila. Lagi silang malungkot. Laging yung darating na sa punto na papahamatay na ako. Samantalang Muslim sila. Ano po? May mga Muslim na ganyan nakakaramdam ng ng imbis na maging masaya dahil nasa kanya ang tamang pananampalataya pero dumarating sa punto na napakasikip ng ng dibdib niya. No? Daqat alayhi al-ard bima rahubat. Parang napakasikip ng lupa samantalang ito ay napakalawak naman. Anong dahilan, mga kapatid? Ang dahilan, hindi nagbabasa ng Quran. Wallahi al -azim. Ang sabi ni Allah sa mga Quran, Shifaul lima fis sudur. Ang Quran, ito ay shifa, lunas, sa sakit ng mga puso. Wahudaw at gabay. Kapag naliligaw ka, andyan ang Quran, gagabay ang kanya sa matuwid na landas. Warahmatul lil mu'min. At ito ay habag para sa mga sumasampalataya. Kaya, nasa, nasa, ano, ano eh? nasa sa atin na lamang kung gusto natin maging masaya o gusto natin maging malungkot. Wahadaynahum najadayn, sabi ni Allah. At ginabayan namin sila ng dalawang daan, nasa tama at mali. Faman sya, liman sya aminkum ay yastakim. Sa sino man sa inyo ang gustong maging matuwid, ibig sabihin ang tao may kalayaan. Ako, ikaw, malaya tayo. Kung susunod ba tayo sa Quran o hindi. Kung gusto ba natin maging masaya o malungkot. Kung gusto mo maging masaya, gumawa ka ng paraan. At ang akala ng iba, ang kasiyahan sa babae, sa kayamanan, sa magagarang sasakyan, sa salapi. Ano po? Hindi, ang tunay na kasiyahan, kasiyahan ng puso. Ang sabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Warda bima qasama Allahu lak, takun aghna an-nas." Malugod ka anya kung ano man ang iniloob sa iyo ni Allah. Kung ano ang ibinigay sa iyo ni Allah. Malugod ka, maging masaya ka kung ano ang ibinigay sa iyo ni Allah. Makontento ka. Aning resulta niya? Takun agnan nas. Ikaw ay magiging pinaka mayaman na tao. Ako hindi mo na kailangan yung mga tao. Ano po? Kapag ikaw ay marunong makontento. So, ang ganis na lamang mga kapatid, nawa tayo ay nakapulot ng aral sa ating maiksing paalala gusto mo maging masaya, basahin mo ang salita ng Diyos, ang salita ni Allah. Huwag na huwag mong puputulin ang ugnain mo sa iyong lumika na si Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag ikaw ay magdarasal, ang puso mo nasa sala. Hindi yung katawan mo lamang yung kumikilos, pero yung puso mo, nagsasala ka nga, Allahu Akbar, nagdarasal ka, pero yung puso mo nasa business, nasa cellphone, nasa games, nasa mga anak, nasa mga asawa, oh, di ba? nasa mga laro, nasa, palamut, nasa palamuti ng mundo. Nagsasala ka, pero yung puso mo nandun. So, hindi di, hindi mat, hindi ka matutulungan ni Allah na maging, mas, na maging, masaya ka. Sapagkat ang ang katawan mo gumagawa nga ng pagsamba, pero yung puso mo nasa iba naman nakaugnay. Problema 'yon. Nagbabasa ka ng Quran, araw-araw kang nagbabasa ng Quran, pero malungkot ka. Bakit? Kasi nagbabasa ka ng Quran para lamang matapos yung schedule mo. Hindi ka nagbabasa ng Quran para kay Allah. O, di ba? Nagdidikir ka, nagsasabi kang Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Sinasabi mo lamang yan nang wala sa puso mo. Sa so, problema yan. Kailangan mga kapatid, ang bawat pagsamba na ating ginagawa, alam natin, para tanggapin ito ni Allah, may dalawang kondisyon. Una, ikhlas. Yung malinis ang ating mga puso. Tanging kay Allah lamang kung bakit, namin ginag kung bakit natin ginagawa yung mga bagay na yan. Pangalawa, ano yung pangalawa? Al-Mutaba'a. Ang pagsunod sa kautosan ni Propeta Muhammad SAW. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.